Tila nadadalas ang sighting ng mga UFO o Unidentified Flying Object kahit pa sa Amerika. Dito sa Pilipinas, meron din daw UFO na nakita at nakuhanan pa ng video sa probinsya ng Quezon. Totoo ba? There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. Parang hinugot sa sci-fi movie ang naganap nitong nakaraang linggo nung mismong US Navy na ang nagkumpirma may mga nakunan at nakarating sa kanilang video na maituturing talagang UFO. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. The whole thing, dude. Opo, UFO o Unidentified Flying Objects. Pero may ilan kasi na naniniwala na sakay-sakay nito ang di manoy mga alien mula sa ibang planeta. Nagkakagulo po yung mga kapitbahay namin. Ang sabi ng kapitbahay namin, meron daw pong bilog na may buntot na lumilipad sa langit. Ang sabi ng kapitbahay namin, UFO daw. Kamakailan lang sa Quezon, nagsasampay raw noon si Marilyn nung nagkagulo ang kanyang mga kapitbahay. Kaso ang pinagtatakot ko lang po, bakit ang baho? Ang baho po, hindi ko yung amoy niya. Nakakatakot na ako kasi nakabahan po ako kasi bumaba sila at ewan ko lang nga kung anong mangyari. Bakit kasi mag-spread sila ng amoy o baho sa lugar namin. Hindi mawari ni Marilyn kung ano ang lumabas sa kalangitan. Wawala din yung bilog na may buntot na lumilipad sa langit. Samantala, ang kagawad na si William, nakita rin ang tinutukoy ni... Habang nagwawalis po ako, may narinig pa akong kakaibang tunog. Kaya, na makita ko, binidyohan ko siya. Pagmasdang maigi. Ang kaulapan, tila naging isang malaking plato na meron pang parang buntot. Mabagal ang paggalaw nito. Meron ding iba pang napicturan ang nasa kalangitan. Ano kaya ito? Kaya nag-abang ang aming team. Maya-maya pa. Meron ngang nagpakita sa kalangitan. Ayon sa resident meteorologist ng Pag-asa na si Jose Mendoza, na siya ring nag-aaral kung meron nga bang mga UFO. Based po sa nakita ko kasi na pixelated talaga yung picture. But tapos yung video is di siya gaano clear. Maybe edited to or ano ba. But I totally conclude that it is not a UFO. It is Jupiter. It is Jupiter because Jupiter is the brightest planet at talagang inaakala ng mga tao na ito ay UFO. Dahil gumagalaw ito ng konti. But I think it's just edited. So, huwag tayong maniwala sa UFO. There is no scientific basis and any explanations or ano bang mga proof na meron talaga UFO. So, huwag tayong maniwala. That's all. Ano nga kayang meron sa ating kalawakan? May iba pa nga bang mga planeta bukod sa atin na meron din mga nilalang? To see is to believe, ika nga. Kaya naman ang mga nakakita na raw, naniniwala. Habang ang higit na nakararami sa atin, patuloy ding naghahanap ng katotohanan.